Health authorities nagbabala sa publiko kaugnay sa sakit na leptospirosis ngayong tag-ulan. May report si Paul Hernandez. Hindi lang dengue ang binabantayang sakit ngayong tag-ulan. Dahil sa kabi-kabilang pagbaha na kontaminado ng mga dumi at ihi ng mga hayop, may banta rin ng leptospirosis. Pinag-iingat ng health authorities ang publiko tungkol dito. Hindi lang daw sa ihi ng daga posibleng makuha ang sakit na ito. Makukuha rin daw ito mula sa ihi ng mga aso at ibang farm animals. Present po sa kanilang mga bato, sa kidneys po ng mga alaga nating hayop, alaga nating aso. Yan po nagiging infectious lang po pag yan po ay inihi po nila at tayo po ang nakaano po nung ang lumusong po sa tubig po na meron pong ihi po nila. Ayon sa health authorities, bagamat wala pang naitatalang kaso ng leptospirosis sa kanilang bayan, kailangan ng pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran. Posible raw magka-leptospirosis kung hindi lilinisin ang mga canned drinks na binibili at basta na lang iinumin. Pwede rin pong makuha doon kasi po kung di po natin alam, yan po ay pag nasa warehouse po, hindi naman din ho nakakasiguradong hindi ho naiihan ng daga. Pumapasok ang Leptospira interrogans bacteria sa mga open wounds o di kaya ay sa mga dry skin. Ilan sa mga sintomas ng leptospirosis ang lagnat, pananakit ng ulo at katawan, pagsusuka, pagdurumi, paninilaw ng balat at pamumula ng mata. Kung mapapabayaan, pwedeng humantong sa kidney o liver failure na maaari ring ikasawi. Payo ng eksperto, dapat magpakonsulta agad sa doktor para maiwasan ang iba pang komplikasyon. Kasama si J.R. Manjares, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.